Maayong gabi mga angkol ug mga auntie. Tugutin na sab ko ninyo mga ina sa katahuran kinining mga orasaha. Magandang gabi sayo, kabisyo. At syempre, no, welcome naman po sa ating programang Totoy na Lab. Syempre from 9 p.m. till 12 midnight, ako po si Totoy Bato. At unti-unti na namang dumadami na po ang tao sa Metro Manila. Ay nako, at isa ako doon ha. Yung pamilya ko po na nakapagdagdag ng tao sa Metro Manila. Siyempre, usamang ko kaprobinsyano. At hindi naman ako nag-iisa, kaya yung isang pamilya namin. Marami po tayo, di ba? Ikaw manong driver ngayon, no? Ikaw nagde-drive ka ngayon ng taxi. Grab driver, ano ba, Lalamove driver, trailer truck driver, konduktor. Alam ko hindi ka taga rito, di ba? Kaya marami tayo. Umpisa na naman po tayo sa pagkayod. At alam natin na yan na medyo napaka magastos nung yung buwan ng December, no? Hindi lang siguro sa mga pagkain. Oo, kasama din yung mga regalo. Oo, at hindi lang yung mga regalo, siguro yung mga kasama na din yung inggit, no? Ano bang ibig sabihin ko ng inggit? Kung pag nakita mo yung kapitbahay mo, may nag-deliver na isang sofa bed, no? Galing sa Princess Enron. Ayun, ikaw din, o-order ka rin, di ba? O kaya naman, isang refrigerator, Frigidaire, ha? Ayan, gagayahin mo naman yan kasi, siyempre, sasabihin mo naman sa sarili mo, Pasko, Gudrun. O kaya lang nangyari, wala na'y makuot karon. Wala na'y diyot ba? Wala na'y kwarta. Ayan. Anyways, Happy New Year po, no? Pangatlong araw po sa buwan ng January 2024. Happy New Year sa iyo or Happy New Year ba? Ubus man lahat ng kwarta. Wala may makuot kundi kulong na buhok. Ayan, no? Yung mga madudukot na. Wala na. Wala na kwarta. Kumusta naman ang call? Ikaw ngayon at saka si Auntie ngayong gabing ito. Kumusta naman ang inyong lagay? Sana laging mabuti at hindi gibuti-buti, ha? Ayan, at siyempre naman ngayon, alam kong marami sa atin ngayon ay hindi na mamamalengke, di ba? Ang daming laman ng Frigidaire, eh. Hindi lang doon sa hindi lang sa ilalim ng refrigerator, lalong-lalo na po ang freezer. Ang daming mga ice cream. Naalala ko lang dati, no, nung mga bago pagpatak ng buwan ng December, ang laman ng ice cream po ay mga lulutuin. Pero ngayon, mga laman ng ice cream ngayon, abay, mga luto na, no? At alam mo ngayon, medyo nagtitipid na tayo ngayon. At hindi lang po nagtitipid, ha? Sayang din naman yung mga pagkain na hindi naman kakainin, no? O kaya pangat yung mga pagkain ngayon. Pangatlong init, pang-apat na init, okay lang yan. Pero kaya karamihan sa atin ngayon dahil nga puro mga matataba yung mga kinakain, lechon baboy, humba, adobo, ang pa, ang mga lechon manok, mga mamantikaing mga pagkain. Kaya marami po sa atin ngayon naghahanap na ng gamot. Kaya nga naman, nag-igit-igit na yung taon. Yung mga mahina yung tiyan, nako. Oo, kaya ngayon abay naghahanap na naman tayo ng mga pagkain ng tulad ng isda, no? Galunggong muna. Tapos yung galunggong, lagyan po natin yan, no? Mangawat, no? Hindi mangawat, no? Manghingi sa kapitbahay. Meron po ba kayong malunggay? Dalawang kaning palwas malunggay. Ayan, yun, magpadpad na. Ayan, lulutuin na yan. Minsan, lalagyan mo lang ng konting no? Tanglad, at saka lagyan mo ng bawang, lagyan mo ng sibuyas, pwede na. Kahit wala ng isda, di ba? Sarap nun. Ayan yung mga pagkain ngayon na hinahanap mo. At hinahanap ni Totoy Bato. Ay, nako. Well, anyways, sa gabing ito po mga kabisyo, no? Hindi naman po pagkain yung pag-uusapan natin. Medyo nagugutom lang kasi ako ngayon. Naghahanap ako ng mga ganong klaseng pagkain. Yung lauoy ba? Di ba? Lauoy ba? Ano ba yung dinengdeng ba yan sa mga Ilocano? Yung bang walang karne, walang isda? Puro lang gulay. Oo. At ang pag-usapan po natin sa gabing ito mga kabisyo,
Dahil nga, ang bilis ng araw. Eto, dadaan din nung buwan ng January, mga kabisyo. Pagtingin mo na sa buwan, nagiging February na, di ba? Ganon yun. At ano bang meron sa buwan ng February? Siyempre, Feb-ibig. Oo. Ayan. Pag sinabi mong Feb-ibig naman, abay, mas magandang pag-usapan siguro natin, no? Ang pagkakaroon ng jowa. Yahoo! Kanya, tatanungin mo ako, ikaw, Toy, meron ka na bang asawa? Ibubulong ko sa iyo mamaya. At syempre, bago magkaroon po ng jowa, abay, dapat may ligawan, ha? Oo, di ano lang, dulugon diretso na. Dapat magkaroon ng ligawan ba? May panunuyo para magkaroon kayo ng relasyon. Hindi yung diretso kulupog, ha? Huwag yung ganon. Dapat may suyuan, ligawan mo yung babae. Ganon dapat po, mga kabisyo. Kaya, eto po, bago po tayo magtapos ng ating unang segment po, abay, meron pa akong nilagay dyan sa aking fan page, no? Totoy Bato Official. Gusto ko lang pong masagot mo ito at mag-comment, ha. Ang nakalagay doon ay, gaano ba katagal dapat ang ligawan at bakit? Ayan, i-post mo na ngayon, no? At habang nagta-type ka po dyan, of course, continue natin ang ating tugtugan dito sa programang Totoy na Love. Ako po si Totoy Bato. Binilang sa 90.7 Love Radio. May gabi, kabisyo. Sasakyan si Ka